No? Nangaakit yung tubig oh. Kitisanan here and welcome to my channel. For today's video guys, Wednesday loop tayo. Hindi natin alam kung sa Taruruta ako or Mangaldan. So dada tayo dito bayan ng Rosario para i-meet yung ating mga kasama. Let's go! So ayan guys, andito tayo sa bayan ng Rosario. Hinihintay pa natin si Jeric. Wala pa rin siya dito. Usapan natin dito sa plaza ng Rosario. So usapan namin, maglulup lang kami na ako going to Pugo. Tapos si Roel punta ng Mangaldan loop. So hindi natin alam kung magmamangaldan tayo or ako. So let's see. Nagpalit tayo ng battery. Lobat pala yung nakalagay dito. So isang battery yung dala natin. Isang reserve battery. So hindi natin alam kung maabot ng battery natin. So mag-details na lang ko sa inyo ng bawat place na aming pupuntahan. So medyo selected videos tayo. Kaya samahan nyo kami mga kabaykang. Let's go! So yan guys, kasama na natin si Roel saka si Jerry. Ito sila sa harap. So magmamangaldan tayo. Pero dito tayo dadaan po sa Rubio. Tapos San Jacinto. Tapos na-cover tayo sa Tundaligan. Let's go! Kanan tayo dito, papasok ng Pusurubio town proper. Eto. So yun guys, andito na tayo, Pusurubio. Shout out sa mga taga Pusurubio dyan. Kita kits next time. Going to Manawag.
Lakas, hindi nag-change gear. Ginagawang patag. Ha! Grabe. Parang so yan mga kabaigang, dito na tayo. Bayan ng Jacinto. Tapos diretso nito puntang Mangaldan. Tapos kanan papunta ng San Fabian. So diretso tayo punta ng Mangaldan. So nandito na tayo guys, niruruta na natin going to Mangaldan. Uy, tumaas ang signal. Tumaas ang signal ah. Ang ituti. So, dito na tayo guys, bayan ng Mangaldan. Ayan, Mangaldan. Tapos sa kanan natin, nandito yung kanilang cathedral. Ito. So ayun mga kabaigang, nandito na tayo Mangaldan. Shout out sa mga taga Mangaldan dyan. Kita-kita po tayo next time. Let's go! Arko! Stop over picture oh. Ayan na! Arko, Mangaldan. You are leaving Mangaldan. Dati, so liliko tayo ng kaliwa. Papunta rin to ng Dagupan. So pupunta tayo ng Tundaligan Beach. Mag-beach kami, tama-tama, naiihi ako. Going to Dagupan. So malapit na tayo mga kabaigang sa boundary ng Dagupan. Paglusong natin ang tulay na to. Dagupan City. Daligan Beach. Itong kanto na to. Here we come! Masama pala makakita ng tricycle to si Ruel. Nahihigop. Nahihigop ng tricycle. Pailampas!
Ayun na mga kabagyang, pumasok na kami sa kanto papunta ng Tundalingan Beach. Pasok dito. Walang entrance naman dito. Kaya okay lang. Go, try natin kung makakaligo tayo. Matagal-tagal na rin tayo walang ligo sa dagat. Let's go! Walang tao. Uy, shit! Napakalupit! Di ba kasya? But you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Oh yeah. Yan guys, Tundalingan Beach tayo. So kung hindi nagkakamali, pang tatlo na natin to dito. Take time. Report lang pa. Do me in the worst way. Ano daw? Don't let me sleep. Never say sorry. Ilan kayo? Tatlo? Hindi ako tatlo dito. Maybe I'll leave. Thank you po. Subscribe ah. Thank you. Tingnan itong Tundalingan Beach. Ayan. Pupunta naman tayo sa kabilang beach kasi wala ganong tao ngayon dito. So dun sa kabilang beach sa Sampab yan, malapit lang dito. Samahan nyo kami mga kabaygang. Let's go! So ito guys yung Bulasi Beach. Ayan, mula doon papunta doon. Ayan. So ayun na nga mga kabaggang, nakita na natin yung Tundalingan Beach, nakita na rin natin ang Bulasi Beach. So this time uuwi na tayo. Init na kasi. So hindi na tayo magpa-vlog pa uwi kasi lobat ng battery. So see you again next time. So ayan mga kabaggang, andito na tayo sa bayan ng Rosario. Kung nakarating kayo sa dulo ng video ko ito, dito ka na po tatapusin. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe, like and share my videos. Hanggang sa muli, be safe.